Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Masong. Taong 1953. Murcia. Noong mga panahong ito, nasa edad 40 anyos na itong si Masong. Bagaman may edad na, wala pa siya noong pamilya. Ayaw niya kasi noong pumasok sa ganong estado ng buhay sa kadahilan ng abala siya sa paghahanap sa isang taong itinuturing na alamat noon sa Murcia. Sinasabing gumagala ang taong yon sa mga kabundukang malapit sa kanlaon. Tuwing may unos lang din yung nagpapakita at ayon sa mga saksi, tumutulong ito sa mga taong pilit lumilikas sa lakas ng unos. Wala silang ideya kung anong ibig ipahiwatig ng taong yon. Pero base sa kanilang mga nasilayan, wala naman itong ibang hangad kundi ang tumulong. At ayon pa sa iba, ginto ang dugo ng taong yon. Nakita kasi nila itong nasugatan habang pinapalikas ang isang pamilyang tinutulungan nito. Tinamaan yun ng kidlat sa may kaliwang binti at sa halip na humandusay at bawian ng buhay, tanging maliit lang na sugat ang natamo nito sa balat. Pagtulo ng ginintuan nitong dugo, agad din namang naghilom ang mga sugat nito. Hindi lang yon, lahat ng mga taong nakasaksi, natupad ang mga pangarap na kanilang minimithi. Dahil sa kanilang pagkasaksi, yumaman sila ng walang kahirap-hirap. Matapos naman ang ganoong mga pangyayari, marami na ang sumubok na maghanap sa taong yon, pero hindi na ito nagpakita pa. Kahit gaano man kalakas ang unos, wala na yung naging paramdam. Akala nila naglaho na lamang yun bigla, pero may mga taong nagsilitawa noon na sinasabing may tumulong umano sa kanilang misteryosong tao sa kasagsagan ng kanilang paglikas. Hindi pangkaraniwan ang lakas nito, dahil nakaya nitong mapasan lahat ng sabay-sabay ang kanilang mga gamit. Nadala rin sila nito sa pinakamalapit na baryo na siya namang pinagtaguan nila habang binabayo ng malakas na bagyo ang buong paligid. Dahil sa mga testamentong yon, nanatili naman ang pag-asa sa kaisipan ni Masong. Naniniwala kasi siyang darating ang panahon na magkikita rin sila ng taong yon. Bagaman marami ang nakakaalam ng tungkol dito, ni isa sa kanila walang makapagsabi ng pangalan nito. Aminado kasi ang lahat ng nakakita, hindi nila yon nakausap, gawa ng kapag kaharap na nila ito, nabablangko ang kanilang mga isipan hanggang sa tuluyan na itong lumisan. Matapos namang marinig ni Masong ang tungkol dito, pinilit niyang magpalaboy-laboy sa mga kabundukan ng kanlaon para hanapin ito kahit hindi bagyo. Alam niyo kasi pinuno, sa mga oras na yon, nasa bingit na ng kamatayan ang nag-iisa niyang kapatid. Yun na lamang ang kanyang nag-iisang pamilya, kaya hindi siya makakapayag na hayaan niyong mamatay nang wala siyang ginagawa. Kung hindi niyo kasi na itatanong, pinarusahan ng mambabarang ang kapatid niyang yon. Nagkaroon kasi ito ng kaaway sa trabaho na isa palang mambabarang. Dala ng matinding galit ng nilalang na yon sa kapatid niya. Nilumpo nito ang bawat binti at braso nito, kalakip ng pangakong pahihirapan niya yon sa loob ng 2 taon. Pagkatapos ng mga taong yan, tsaka niya palang kukunin ang buhay nito. Kaya naman niya yun nalaman ay dahil sa harap-harapan itong sinabi ng mambabarang sa kanyang kapatid. Akala nga ng kapatid niya, dala lang yun ang galit ng taong kausap niya, pero ang hindi nito alam, totoo pala ang lahat ng yun. 2 araw lang ang lumipas, nabalda ang buong katawan ng kanyang kapatid. Di malaman ni Masong ang kanyang gagawin, lalo pat silang 2 lang naman ang magkasama sa kanilang tahanan. Upang makatulong,
kung ano-anong gamot ang ipinainom niya rito hanggang sa kalaunay nagdesisyon na siyang dalhin yun sa albularyo. Pagtingin naman ito sa kanyang kapatid, doon niya nakumpirmang binara nga ito. Lahat ng sinabi nung nakaaway ng kapatid niya, unti-unting nagkatotoo. Akala ni Masong noon, madali lang ang pangontra sa aral nito, pero huli na nang nalaman niya, hindi rin pala yun basta-basta. Napansin din ng manggagamot ang kahusayan ng taong yun sa pambabarang na siya namang naging daan upang mabigo siya sa pagtunto ng pinagtataguan ng mga insekto sa loob ng katawan ng kanyang kapatid. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong lumala ang karamdaman nito hanggang sa kalaunay sumuko na rin ang albularyo. Hindi kasi nito mahuli-huli ang mambabarang dahil sa gumagamit yon ng kaluluwa ng iba. Hindi ba kailangan lamang ang pangalan ng mambabarang para matawag ang kaluluwang yan? Pero sa estado ng bumibiktima sa kapatid niya, ibang lebel ang antas ng kapangyarihan nito. Nung matawag nga nila yun ng isang beses, gulat na gulat sila sapagkat yung kaluluwang nagpakita may buradong pagmumuka. Nabaliktad din ang kalagayan nila dahil sa halip na ang kaluluwa ng taong yon ang matawag, pakiramdam ng matanda noon, ang kaluluwa niya ang nakaharap sa nilalang. Sa sobrang takot ng albularyo, hindi na ito nangahaspang muling tawagin ang kaluluwa ng mambabarang. Nababahala rin kasi yon na baka sa ikalawang pagkakataon, susunugin na nito ang kanyang kaluluwa. Nang malaman naman ni Masong ang tungkol dito, pinili niyang gumawa ng paraan para makatulong sa kanyang kapatid. Sa kakaisip niya nga noong mga sandaling yon, unti-unti nang sumasagi sa kanyang isipan ang tungkol sa nilalang na nagpapakita tuwing nagkakaroon ng malakas na unos sa lugar nila. Kahit purong usap-usapan at testamento lamang ang bumabalot dito, pinaniwalaan niya ito. Marahil ay dala yon ng matinding desperasyon para lamang magamot ang kanyang pinakamamahal na kapatid. Magmula sa araw na nagdesisyon siyang hanapin ito, walang kapaguran na niyang tinahak ang mga kabundukan malapit sa kanilang lugar. Kahit walang bagyo, basta umuulan noon, umakyat si Masong sa bundok. Dahil sa ganun niyang gawain, marami ang nagdidiskita sa kanya. Kesyo, nababaliw na siya, wala na siya sa tamang pag-iisip, o hindi naman kaya nilalamo na siya ng matinding depresyon. Baliw man ang paningin ng mga tao sa kanilang lugar, may iilan namang naniniwala sa kanyang pinagdadaanan. Ang mga taong yon ang siyang naging kaagapay niya para mapuna ng mga pangangailangan ng kanyang kapatid. Ayon kay Masong, halos hindi niya na talaga alam noon kung papaano niya magagantihan ang mga ito. Iisang bagay lang din ang kanyang naisip na paraan para makabawi, at yon ay walang iba kundi ang magpaalipin sa mga taong tumulong sa kanya. 8 buwan ang lumipas matapos mabalda ang kanyang kapatid. Hindi niya maipagkakailang sanay na siya sa kanyang mga ginagawa. May bagyo man noon sa wala, nagpupumilit pa rin siyang pumanhik ng bundok para lamang hanapin ang taong makakatulong sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, wala pa rin siya noong nakikita. Akala niya, hindi na niya masisilayan ang taong yon. Pero ilang buwan pa ang dumaan, kumalat sa kanilang lugar ang usapin ukol sa paparating na bagyo. Nang marinig naman ni Masong ang tungkol dito, sa halip na mabahala at maghanda, nakaramdam siya ng matinding pagkagalak. Sa puntong yun kasi, naniniwala siyang magpapakita sa kanya ang taong makakagamot sa kapatid niya. Isang araw bago dumating ang delubyo, kasalukuyan na noong naghahanda ang lahat ng kanyang mga kababaryo. Habang nagtataliyo ng kanilang mga tahanan, si Masong naman itinoon ang kanyang atensyon sa pagliligpit ng kanyang mga gamit. Pagsilay naman ng isa sa mga kakilala niya sa kanyang ginagawa,
Dali-dali naman yung pumasok sa kanyang tahanan. Sabay wika ng, "Ay, Masong, di mo man lang ba itatali ang bahay mo? Balita ko malakas ang bagyong darating ah. At sa estado ng luma mong bahay, hindi malabong mawasak yan. Payong kaibigan lang ah, unahin mo ang tahanan mo kung ayaw mong mawalan ng tirahan." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang ginagawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mailigpit na niya ang lahat ng kanyang mga kailangan, agad naman siyang humarap dito sabay sagot. "Hindi mo ako mauunawaan dahil hindi mo danas ang aking kalagayan. Wala akong pakialam sa bahay na to. Ang importante sa akin yung kapatid ko. Nga pala, kapag may pumunta rito, pakisabi na lang may lakad ako." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dali-dali naman niyang pagtungo sa bahay ng albularyo. Doon kasi naninirahan pansamantala ang kanyang kapatid habang ginagamot yon ng matanda. Kahit alam niyang wala yung magagawa sa kalagayan nito, pinili niya pa rin pagkatiwalaan yon. Sa lahat kasi ng albularyong kanilang nilapitan, tanging yun lamang ang tumagal. Ang albularyo na rin mismo ang nagsabing wala itong magagawa, pero sa tulong ng lunas na kanyang nalalaman, may ibsa nito ang sakit na nararamdaman ng kanyang kapatid. Dagdag pa nito na, wala yung ibang hinahangad kundi ang makatulong. Matapos naman niyang makapagsalita, dali-dali naman siya roong pumanhik. Hindi naglaon, nang marating na niya ang bahay ng albularyo, agad naman siyang pumasok sa loob kung saan nadatnan niya ang kanyang kapatid na pilit bumabangon sa higaan. Kahit nanginginig ang buong katawan nito, hindi yun sapat para mapigilan yun sa nais nitong gawin. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman ng kanyang kapatid ang kanyang pagdating, dahan-dahan naman yung bumalik sa pagkakahiga. Maya-maya pa, pilit naman yung nagsalita kahit hindi maunawaan ang mga katagang lumalabas sa kanyang bibig. Nang marinig naman ng albularyo ang tinig ng kanyang kapatid, agad naman yung pumasok sa silid kung saan yun naroroon. Nang masipat naman ito si Masong, dali-dali naman yung lumapit upang ilahad ang tungkol sa nalalapit na pagdating ng bagyo. Dagdag pa nito na, yun na ang pinakamagandang pagkakataon para mahanap niya ang nilalang na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, mariin naman siyang binalaan ng matanda ukol sa mga makakasagupa niyang nilalang sa kasagsagan ng bagyo. Ayon sa matandang yon, may mga pagkakataong sumasabay ang mga aswang sa malalakas na hangin na dala ng bagyo. Malimit nilang ginagawa ang bagay na yan, lalo na kapag hirap na silang makakuha ng pagkain sa mga pangkaraniwang araw. Pangunahing pakay din ng mga ito ay ang mga taong pilit lumilikas sa unos. Matyaga yung pinagmamasda ng mga nilalang na yon, at sa oras na manghina na ito, doon na yon magsasagawa ng pagsugod. Wala ring pakialam ang lahi ng mga aswang na yon sa edad ng kanilang biktima. Basta ang importante ay makakuha sila ng sapat na karneng kailangan nila. Dagdag pa ng matanda, maliban sa mga aswang, meron ding mga taong dilim na gumagala sa kasagsagan ng hagupit ng bagyo. Hindi naman nanggugulo ang mga nilalang na yon, ngunit kapag nabaling dito ang atensyon nila, hindi malabong hulihin nila ito at dalhin sa kanilang mundo para alipinin. Matapos naman yung mailahad ng albularyo sa kanya, agad naman siya nitong inabutan ng pulseras na kulay pula. "Pasensya ka na, Masong. Yan lang ang maibibigay ko sa'yo. Pangontra sa ligawang pulseras na yan. Magagamit mo yan ng husto pagpasok mo sa bundok ng Kanlaon." Nang marinig naman ni Masong ang tungkol dito, taos-puso naman siyang nagpasalamat sa ibinigay ng matanda.
Hindi naglaon. Minabuti naman niyang magpahinga na sa mismong tahanan nito. Nagpasya na rin siyang doon na siya magpapalipas ng gabi nang sa gayoy wala nang umistorbo sa kanya. Kung sa bahay kasi siya mananatili, hindi malabong may pumunta roong mga kaibigan niya upang makipag-inuman. Ayaw naman yung mangyari ni Masong, lalo na't may lakad siya kinabukasan. Pagpatak naman ng 4:00 ng madaling araw, walang patid na ang pagbugso ng ulan. Patuloy na rin ang pagbayo ng hangin, dahilan para mabuwal ang iilang mga puno. Dahil sa ganoong pangyayari, maaga namang nagising ang albularyo para magbantay. Kahit kasi may mga pabigat ang bahay nito, di pa rin yung nagpakakampante buhat sa lakas ng simoy ng hangin. Ilang oras pa ang lumipas. Kahit umaga na, pakiramdam nila gabi pa. Bukod kasi sa napakadilim pa sa labas, karamihan din sa mga kapitbahay nito nakasarado pa. Wala ka ring makikitang naglalakad sa labas dahil sa mga nagliliparang yero kung saan-saan. Nang mapagtanto naman ni Masong na malapit na sa kanilang mata ng bagyo, agad naman niyang kinuha ang mga gamit na kanyang dadalhin. Nakabalot yun sa mga supot na siya namang inilagay niya sa isang malaking buslo na pinapasan niya sa kanyang likod. Isinuksok na rin niya ang kanyang sundang sa gilid ng kanyang bewang bago niya ninais na umalis sa lugar ng matanda. Sa kasagsagan naman ng kanyang paglalakad, halos wala na talaga siyang maaninag sa buong paligid. Unti-unti na rin siyang nakaramdam ng lamig, kaya pagdating niya sa paanan ng bundok ng Kanlaon, pansamantala muna siyang naghanap ng masisilungan. Magkakalahating minuto ring nagtago sa isang malaking puno si Masong bago siya nagdesisyong ipagpatuloy ang kanyang pag-usad. Ilang minuto pa ang dumaan. Pagdating niya sa unahang bahagi ng paanan, laking gulat na lamang niya na may tumambad sa kanyang mga dambuhalang nilalang na sumasabay sa malakas na simoy ng hangin sa kalangitan. Napakaitim ng mga ito at sa sobrang layo nito sa kanya, halos hindi niya maaninag kung anong klaseng ibon ng mga yon. Akala talaga ni Masong Pinuno, ibon ng kanyang mga nasisilayan. Ni katiting na pag-aalala, wala pa siya noong naramdaman hanggang sa bigla na lamang niya nasipat ang pagbulusok ng mga ito sa kanyang kinaroroonan. Habang lumalapit ang mga nilalang na yon, nagpapakawala ito ng mga katakatakot na huni na siya namang ikinabahala niya. Kung nakarinig na kayo ng baboy na kinakatay, ganon na ganon ang huni ng mga ito. Dahil sa pangyayari, mabilis naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa liblib na parte ng bundok. Kahit anong sukal noon ang daan, basta ba'y may malulusutan siya, hindi siya nagdadalawang isip na yon ay pasukin. Wala na rin siyang pakialam sa mga ahas na makakasagupa niya, buhat sa takot na namumutawi sa katawan niya. Kalahating oras pa ang dumaan. Pagdating naman niya sa matarik na parte ng bundok, napansin niyang wala na siyang mapupuntahan. Bukod kasi sa purong bangina ang buong paligid nito, napakalalim din ito para talunin. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti na niyang napapansin ang paglapit ng mga huni hanggang sa bigla na lamang tumambad sa kanya ang mga taong kakaiba talaga ang itsura. Matataas ang mga binti nito, tapos butot balat ang mga katawan nito. Hindi lang yan, may maiitim din yung daliri sa kabila ng maputlang kulay ng kanilang mga balat. Kulay aburi ng mga mata nito, tapos yung bunganga nito, hindi na mabilang ang pangil sa sobrang dami. Wala rin yung mga ilong, at ang haba ng kanilang bunganga, umabot na sa kanilang mga tenga. Malala pa din ang pakpak nito na animoy gawa sa purong balat. Pagsilay naman ng mga nilalang na yon sa kanya, bigla naman yung umatungal kasabay ng mabilis nitong pagsugod sa kanyang kinaroroonan.
Nang masipat naman ni Masong ang ginawa ng mga ito, hindi naman siya nag-atubiling tumungo sa hangganan ng bangin. Pagsilay naman niya sa ilalim nito, nasipat naman niya ang mga punong tumubo sa gilid ng bangin na siyang naging daan para mapilitan siya roong tumalon. Ayon kay Masong, nasa humigit 30 talampakan ng bangin na yon at sa ibaba nito maraming matutulis na bato, kalakip ng isang maliit na sapa. Sa kasagsagan naman ng pagkahulog niya, pinilit niyang tumbukin ang kinaroroonan ng mga sanga ng punong yon. Nagawa naman niyang mapadpad sa kinaroroonan ng mga ito, ngunit dala ng sobrang bilis, hindi na niya nakayanan pang pigilan ang nalalapit niyang pagbagsak sa lupa. Sa maniwala kayo o hindi, makailang beses tumama ang katawan ni Masong sa sanga ng mga punong yon bago siya tuluyang lumagpak sa gilid ng rumaragasang ilog. Noong una, hindi niya pa napansin ang pinsala ng katawan niya, pero pagtayo niya, agad naman niyang naramdaman ang panghihina ng kanyang buong katawan. Nagsimula na rin siyang maghabol hininga at magsuka ng dugo. Nandidilim na rin noon ang kanyang paningin na halos hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti na niyang tinanggap na yun na marahil ang katapusan ng buhay niya. Maya-maya pa, habang dahan-dahan niyang inuunat ang kanyang kamay, sakto naman ang paglapag ng mga nilalang sa kanyang harapan. Dali-dali yung lumapit sa kanya, kasabay ng pag-angat nito ng kanyang ulo. Nang mapagtanto naman yun ni Masong, pinili naman niyang tingnan ang mga nilalang na yon. Hindi na rin siya nagawang masindak pa ng mga ito, buhat sa pagtanggap niya sa nalalapit na katapusan ng kanyang buhay. Nang masipat naman yon ang nilalang na humawak sa kanya, bigla naman itong umatungal ng malakas at kasabay nito ang pagkatapyas ng ulo nito. Ayon kay Masong, hindi niya mawari kung ano nangyari rito, pero sa abot ng kanyang pagkakatanda, may napansin siyang dumaang malakas na simoy ng hangin. Pagtalsik naman ng dugo ng nilalang sa kanyang muka, mabilis namang nagsipulasan ang mga kasama nito. Dumistansya yun sa kanya ng ilang metro, hanggang sa kalaunay may napansin ng mga itong isang individual na dahan-dahang naglalakad sa kanyang likuran. Paglapit naman ito sa kanya, laking gulat na lamang ni Masong nang biglang mawala ang malakas na buhos ng ulan na tumatama sa kanyang buong katawan. Akala nga niya noon, tumila na ang bagyo. Pero pagsilay naman niya sa kinaroroonan ng mga aswang na humabol sa kanya, napansin niyang patuloy pa rin yung binabayo ng malakas na pagbuhos ng ulan. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Sinubukan niyang tingnan ang itaas na bahagi ng taong nagligtas sa kanyang buhay, buhat sa inakala niyang may dala itong pansalag sa malakas na buhos. Kaso lang pagtingala niya, wala siya roong nakitang kahit sanga ng puno. Ang mas nakakamangha pa sa lahat, napansin niyang ang ulan mismo ang nangingilag sa lugar kung saan sila naroroon. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon siya ng kutob na ang taong nagligtas sa kanya ay ang taong hinahanap niya. Maya-maya pa, pagsalita naman niya rito, inabisuhan siya nitong manatili upang hindi na lumala pa ang pinsalang kanyang natamo. Matapos naman yung mailahad ng panauhin, mabilis naman itong sinugod ang mga natitirang aswang. Pagsilay naman ng mga nilalang sa ginawa nito, pilit naman yung nagsitakbuhan papalayo, ngunit hindi na rin yun nakatakas pa. Napakabilis kasi ng nilalang na yon, dahilan para hindi na makaporma pa ang mga aswang. Nang mapatay na yon ng panauhin, agad naman itong kinuha ang bangkay ng mga ito para ipaanod sa ilog. Nang may sakatuparan na niya ito, dali-dali naman yung lumapit sa kanya. Tahimik siya nitong pinasan sa balikat
hanggang sa kalaunay narating nila ang isang parte ng bundok kung saan napakapayapa. Ultimo isang patak ng ulan sa lugar na yon. Wala siyang nakikita. Banaya din noon ang hangin na parang walang dilubyong nagaganap. Nang mapansin naman ni Masong ang tungkol dito, pilit naman siyang nagtanong sa lalaki. Dahil sa kanyang sinabi, inilahad naman ito sa kanya na may hindi nakikitang harang sa lugar na yon. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit labas yun sa kahit na anong uri ng sakuna na dulot ng kalikasan. Dagdag pa nito, bilang bantay ng mga kabundukan at anak ng bagyo, dapat lamang na magkaroon siya ng lugar na pwede niyang mapagtirhan ng tahimik. Mariin din itong inilahad sa kanya. Wala sana itong balak na tulungan siya, kaso lang nakita nito ang katapangan niya. Noon pa man kasi, alam na ng taong yon ang hangarin ni Masong kung bakit siya napadpad sa lugar na yon. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, pilit naman siya noong umupo habang mangiyak-ngiyak na inilalahad ang tungkol sa nangyari sa kanyang kapatid. Nang marinig naman yon ng lalaki, agad naman itong hinawakan ng kanyang katawan, kasabay ng pagdasal nito ng taimtim. Sa isang iglap, lahat ng kanyang nararamdaman noon, bigla na lamang nawala. Isipin ninyo, wala itong gamit na kahit anong halaman o langis, pero nakaya nitong pagalingin si Masong kahit na nasa mapanganib na siya noong sitwasyon. Kung hindi nyo kasi naitatanong, nabasag na noon ang halos 5 sa kanyang tadyang. May tusok na rin siya sa ilalim ng parte ng kanyang baga, kaya walang patid na siya noong sumusuka at sumisinghal ng dugo. Kaya lang naman siya may kamalayan pa, ay dahil sa takot na patuloy na nangingibabaw sa katawan niya. Matapos naman siyang pagalingin ng lalaki, inilahad nito ang galit nito sa mga taong nakasilay sa kanya. Kalimitan kasi sa kanilang mga naging pangarap ay purong kayamanan at mga mapanlupang bagay. Dahil sa pangyayaring yon, pinili nitong maging mailap na sa lahat. Bagaman hindi na yon nakikita, walang patid pa rin yung tumutulong sa oras ng sakuna. Pagkalahad naman ng lalaki ng mga katagang yon, agad naman itong sinilip ang nilalaman ng kanyang utak. Akala kasi nito nagsisinungaling siya, pero pagmulat ng diwang hiwaga nito, tumambad ang katotohanan sa kanyang mga salita. Gulat na gulat ang nilalang na yon sa kanya, lalo pat yon ang unang pagkakataon na may nakita siyang isang taong may malalim na pagmamahal para sa kapwa niya. Dahil dito, sa halip na tablahin pa siya nito, ginawaran siya nito ng isang pabuya. Kalakip ng pagtupad nito sa kanyang pangarap ay ang pag-abot naman nito sa kanya ng isang maliit na garapon na naglalaman ng dagta ng puso ng saging. Ayon sa lalaki, kung handa na siya, pwede niya yung inumin. Sa tulong nito, nasisiguro nitong hindi na siya kayang apihin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa ng lalaki na makakatulong din yun para sa kanya para maipaghigante ang nangyari sa kanyang kapatid. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, bahagya naman siyang natigilan nang mapansin niya ang dahan-dahang pagdilim ng kanyang paningin. Bago pa man siya makasagot sa sinabi ng nilalang na yon, tuluyan ang kumalas ang kanyang ulirat sa kanyang katawan. Paggising naman niya, nadatnan niya ang kanyang sarili ilang metro ang layo sa baryo. Nakadaan na din doon ang unos, kaya ang mga tao sa kanilang lugar, kanya-kanya nang nag-aayos ng mga bahay nilang nasira. Nang masipat naman niya ito, agad naman siyang dumiretso sa bahay ng albularyo kung saan tumambad sa kanya ang kanyang kapatid na kasalukuyan ng nasa maayos na kalagayan. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung napayakap habang umiiyak.
Hinayaan na lamang yun ni Masong. Gawa ng maging siya man, hindi pa rin makapaniwala sa kanyang naging tagumpay. Magmula noong araw na yan, tuluyan na ring naayos ang kanilang buhay. Ang katrabaho naman itong isang mambabarang, hindi na niya tinantanang hanapin hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Napaslang naman yun ni Masong at pagkatapos nito bumalik na rin sa tahimik ang kanilang buhay. Sa paglipas pa ng mga taon, silang dalawa lang ang nagdadamayan sa kahit na anong hirap na kanilang pinagdadaanan. Ang mga anak ng kanyang kapatid Pinuno ang siyang naging testigo kung gaano katindi ang ginawang sakripisyo ni Masong. Mahanap lamang yung pinag-uusapan sa kanilang lugar na kilala bilang isang anak ng bagyo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sa pagkakatanda ko, meron tayong ganitong dalawang klase ng kwento. Pero ito, iba to. Kasi anak ng bagyo. 'Di ba? Alam ko, kung matatandaan ninyo, may mga ganitong uri ng nilalang na lumalabas lang sila kapag merong sakuna. Pero itong anak ng bagyo, kapag makikita mo, soswertihin ka. Tapos yung dugo niya, ginto. Grabe, sobrang angas ng kwento na to. Lalo na siguro kung yung mismong kwento na nung anak ng bagyo yung tatalakayin natin dito. Na sa tingin ko, napakalabo. Kasi nga naman, 'di ba? Nung lumabas siya, nakita siya ng mga tao, lahat ng nakakita sa kanya, sinuwerte sa buhay, yumaman, tapos yung mga nakakita, ipinagkalat yung kwento na yun. So syempre, yung iba nagbabaka sakali rin na sana makaahon sila sa hirap. Hinanap nila yung tao. 'Di ba? Ayaw naman mangyari nung anak ng bagyo na lahat ng tao maging greedy. Kaya nagtago siya. Pero kahit nagtago siya, sinasabi niya na tumutulong pa rin siya. 'Di ba? Doon pa lang panalo na talaga tong kwento na 'to 'Di ba? Pero dito naman sa sitwasyon ni Masong, mabuti na lang meron siya talagang mabuting puso para sa kapatid niya kasi nga gusto niya talagang gumaling. Nag-iisa na lang yun Wala na siyang kamag-anak. Pag namatay pa yun, mag-isa na lang siya sa buhay. Napakalungkot nun. 'Di ba? So para sa akin tong kwento na to, sobrang ganda nito kung mahaba sana Tsaka yung mga kayang gawin pa nung anak ng bagyo. Isipin nyo, title pa lang ang ganda na. Lalo pa yung nilalaman ng kwento, 'di ba? Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.